Hello guys! Welcome back to my YouTube channel and welcome back to my another vlog. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. So, ngayon po is gagawa po tayo ng isa na namang mini art. Huwag na po natin patagalin pa. Let's do this! Panoorin nyo guys. Let's go! Actually guys, itong mga cement na to is scrap na. So, nasasayangan ako kaya gagamitin natin siya ngayon. So, ayun, let's start. I-finish na po natin. Hintayin po natin siya ma-dry onte. Pagkatapos ay kikinisin na po natin siya. So, ito na siya guys. Tuyo na. So, alam niyo na. Katulad ng lagi natin ginagawa. So, i-paint na natin siya. Simulan na natin.
Dito na rin po matatapos ang video ko na to. And huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, and mag-subscribe. Don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko sa susunod. So, ayun guys, sana ay may natutunan po ulit kayo dito sa video ko na to, kahit konti lang. Salamat po sa panonood and see you on my next video. Bye!